Inday, anong masasabi mo sa friend mong Anong masasabi mo sa friend mong gusto nang sumuko sa trabaho pero laban pa rin kasi nga kailangan naman talaga nating kumayod para sa future natin. O ba't ka nagre-react bating? Kailangan talaga kumain. Bakit? Dapat may sipag at syaga. Daddy, anong masasabi mo sa friend nating sinisingil lagi ng utang sa habal-habal? May pera pero hindi nagbayad. Ala, oo. Ano masasabi mo? Advice mo? Advice Para ko, malunod to. bago ka bumili ng motor, bayaran mo muna yung pamasahe. Hala! A small thing. Anong masasabi mo, Ewa, Danis, na yung sa friend nating, alam mo yung di mo alam kung love ba talaga niya yung tao or sumasama na lang siya or nakikipagkita na lang siya for ana-ana. Na yung kahit iwalay na sila, ex na niya, tapos hindi naman na sila pero nagkikita pa rin sila tapos nag-ana lang. Anong masabi mo? Ba't ako? O bakit sinabi ko ba si Jonathan Aguilar Bugay yun? Marupok siya. Tapos pumupunta siya doon. Ang inanarasan niya is marang daw. Ay! Kaano sa marang. I don't like your obstacle. Obstacle, Usok ko. Opinion. Ganun. Ano man? Sorry, wrong. Nga nang di man sad siya gabayad o gabalabal nga naka-inmax man siya. Mao na diya. Ano? Uy guys, hindi naman pala ko lang. Anong masasabi mo sa friend nating ang laki ng kinikita, may motor, may kotse, pero hirap magsalita kayong pustiso, haglagpot man. Unaha sa daan ang mga ngipon, unahin mo na yung ngipin, ipapix, bago mag-inmax, mag-kotse. Meron nga matrix. Oh, mahirapan na magsalita. Ha? Fixed bridge? Hindi, ano masasabi mo dun sa kaibigan natin na handa nang harapin ang kanyang pag-ibig dahil dakilang nahi ito? Handa na nang magpapunit. Go. Magpapunit Kasi siya. darating na siya. So Magpapapunit na raw. siguro, hayaan nyo na lang sila kasi pareho naman sila ng may Lalaki. gawin. Ruby Fernaldez, thank you so much sa 50 stars. Bating! Hello, Bating! Anong masasabi mo sa friend natin na hanggang ngayon hindi niya alam kung paano ipapakilala sa atin yung lalaki kasi hindi rin siya sure kung ano talaga ang pakay sa kanya nung lalaki kasi syempre estudyante, baka kailangan din ng allowance, mga ganon. Hakog siya. Ayaw niya pakilala kasi gusto niya sa kanya lang. Oh. Asa gusto mo rin siya? Hindi. Pero nakita kasi niya, nasaksihan niya nakita niya. Ano naman masasabi mo dun sa friend nating nakasama lang na isang gabi tas in love ka agad? Naku, ewan ko ba dyan kay Mia? Kasi si Marian, maugali niya. Even Daddy Annex, ganyan naman. Yung unang kita, nag-high lang, kinis lang sa pisngi, sila na daw. Ano ba yun? Ikaw nga tong nakita lang sa barko. Nakita lang kayo sa barko, may nangyari lang sa CR ng barko. Hindi, sinamahan ko lang siya sa barko kasi natatakot siya kasi ang laki ng barko, baka raw basta ako yun. Nakakaligaw kasi siya. Pero sabi man niya, magkita ka. Sabi niya kasi sa barko kasi safe ka talaga. Safe din siya sa'yo kasi nga may angkla siyang kasama. Wow, tawang-tawa sa Sige, ibugbog. Tawa, paano tawa? Oh. Paano suntok? Ha? Huwag natin idama yung minor. Baka ika-block yung account ni Brenda. Hindi, ako talaga gusto ko lang. Sa mo iwas, ganyan naman yan. Siyempre, pag wala kang budget, iwas muna. Pag wala ka na, one budget, Anong masasabi mo sa friend natin na na gusto na talaga mag-ana-ana pero kailangan magtipid para matapos yung cellphone? Ano advice mo?
bibigay naman 1,000 si Papuet ako, ha? Ang advice, kailangan maglulo na lang muna para Wala. ilang araw yun. Pero ngayon okay na siya, so... Gusto ko lang, ikaw, personally, ikaw. Dapat ba sa kanya? Anong masasabi mo sa kaibigan natin? Grabe, hindi ko alam kung anong sakit niya, hindi mo na ma-detect kung anong sakit niya. Naghugas ngayon, tapos may mga ka-video call na wala namang muka, walang boses. Yan. Ako, masasabi ko lang talaga, please continue what you're doing. Huwag kang uminom ng gamot. Lalo Kasi na. ang sipag-sipag niya kanina, nagwalis kami, naglinis siya ng rep. Tapos may mga sinasabi siyang English na di ko maintindihan, pero tama naman daw yun. Yung always clean the rep because it will kill you. Kasi it will cause There's bacteria cancer. to kill, yeah. And then now, she's cleaning dishes. Happy talaga ako na in love yung friend natin kasi pag in love talaga siya, lahat hamakin. Tatawirin kahit baha ng suba. Ganon. Yung ganon, yung lahat. Kung kaya lang niyang pigilan ang pagputok ng bulkan, kaya niyang ganunin. Para lang sa minamahal niya, badminton player. Oo. Grabe. At, grabe. Umorder pa ng shoutout cock. Oo, grabe. Grabe, ang laki ng cock talaga. Grabe. Ano nga may babayo mo doon sa friend mo na sa sahod ng mga nasa $1,500 tapos yung kalahati daw doon mapupunta sa planong sports gym. Okay naman yung ganun kasi based on my experience, pag mahal mo talaga Ibibigay lahat, correct. Oo, wag kang mag-hold back. Wag kang magtipid kasi mahal mo naman yung tao eh. Kasi pag mahal mo yung tao, ibig sabihin gusto mo siya maging masaya. At correct. kung may kakasaya niya, ibibigay mo. But make sure na dapat nabili mo rin yung ikakasaya mo. Yung ikakasaya mo rin. Siya. So, na maging masaya siya. So, naging masaya ka naman sa pagbigay mo, masaya rin siya. So, pareho kayong masaya. Doon na kayo magkwentahan pag hiwalay na. May Kaya sing. sa iba dyan, natakot isugal yung kasiyahan. Ay, oo. Exactly. Diba? Pag mahal mo, isugal mo kasi masaya ka eh. Uy, papet ako, 200 sir. Hindi, Alvin, ba na? Huwag kang puputulin mo yan? Ayos ko to ha. Yung lahat kami kumakain, ikaw ayaw pang kumain kasi sabi, mamaya ka na kumain kasi sabay tayo. Kasi gumagawa pa ako ng assignment. Sabi niya, sige love, ganyan, kain na tayo. Tapos bago mag-good night, love, meron pala kaming babayaran dito sa school. Tapos biglang May project. agad siya. Ha? Project. Project. Ganun nga, dapat supporta mo kasi it's his future. Kung ano yung magiging future niya, nandun ka man o wala ka, at least meron siyang future. Correct. pero may jowa Ganyan siya. pag-alaga ang isang butihing ina. Ayot. Tahan mo pero may jowa siya. Ha? Importante kahit suportahan ko yung mga motorcycle dito, binabayaran ko. Wala akong listahan. Actually, hindi ko sila kilala. Ha? Nagbabayad nga ako ng 500. Ay, kapamukong. Ano? Ay, 500? Ano ang masasabi ko doon sa friend natin na ang advice ko doon sa friend natin na mahilig mag-ana-ana. Ha? Kung magkano yung usapan yun lang, huwag kang magbigay ng sobrang. Correct, Tatakbo. totoo. Totoo. Oh, Takbo yung tao. mawala na sa Ikaw ba yun? Pag sinabi 500, wag 1,000 ibigay. Walang pamalit. Anong gusto mong sabihin doon sa lalaking walang cellphone? Anong gagawin? Kung nasira ang cellphone niya, anong gagawin? Anong gagawin? Pili natin. Ha? Bibilihan? Anong gagawin? Pag yung lalaki na sira yung cellphone. Tapos? Pag maghiwalay. Ana? Ay, wala yan ah. Mablock. Mablock. Na, another 1,000 stars para papapet ako! Papet ako! Papet ako yung 1,000 stars mo. Oh my God, mapapapwet mo talaga. Meron ka ng 5,299 stars! Seryoso ba? Oo nga! Oh my God. Ang tanong paano ba masasabi? Okay, ano masasabi mo dun sa friend mo na kahit hirap na hirap pa, lapot na sa kusina, patuloy pa rin siya mapanindigan lang yung live? I really love my friend Mia because ever since talaga, she's a very, very, very cleanliness. She's a very cleaner. Marinig siya maglinis. Talaga, even her house, wala ka makikita dirt. Mga alikabok. Siya lang talaga yun. Oo, siya talaga ang linis-linis niya talaga sa bahay. Mitikulosa. Oo, kahit sa katawan. May bukang lang siya ko.
kasi ang lawak-lawak ng tulugan Sa taas. Tapos, hindi naman ako umihilik, hindi rin siya umihilik. Doon siya tatabi, doon sa kasama niyang may bukang din. Eh di ba yung bukang nakakaway, lalo na yung kasama niyang may bukang, sinasadya, huwag magpanty. Oo, di ba? Ngayon, meron na? Yellow. Magpanty. Grabe. Kaya pag ano niya sa hotdog pilo, yung ano ng bukang, gumaganon yung sa pilo, tapos gagamitin din niya, naglipat-lipat ang bukang. Kaya yung kwartong yan. Abili ka ng Bukang ano, room. sapatos ng Di ba? jowa mo. Yung panty mo, ang pangit ha? Gaga, mas maganda pa sa'yo to. Tingnan, oh, ginuok ko. Mas maganda pa sa'yo to. Sige. Oh, mas Ay, alam mo, madali na naman sana magaling yung bukang ni Althea. Nagkakahawa-hawa pa sa iba. Kasi nga, di ba, hindi kasi naabot kamutin. Oh, uy, medyo maldita is watching. Ayun, oh. Ay, Pogi. Oo nga. 3.2. Oh my God, okay. Ano masasabi ko sa friend natin na ano? Gusto ko talaga yung friend natin na tulad talaga. Grabe. Please lang. Please lang. Sagutin mo. Haha, sangay, sabi niya. Sangay daw, sabi. Sana nga, pareho may Roy. Hoy, ani mo din sa Convis? Ay, makita to sa June 27 ha. Sa Puerto, magpunta sila, meron silang Yeah, ano. punta kami ng Puerto. Please naman. Tapos, magbigay ka lang ng advice sa mga friend ko na mga ambisyosang social climber, yung nagbabayad ng lalaki para mag-ana-ana. Tapos, Hala! kinabukasan, jowa na nila, tapos nangihingi na ng Gcash. Anong masasabi mo doon sa... Hindi, eto na lang. Kasi di ba, syempre, ikaw saksi ka naman sa aming lahat. Nakikita mo, pinapakilala namin sa iyo yung mga nagiging boys namin dito. Anong masasabi mo doon sa mga friend mo or sa friend mo na ngayon nakilala, bukas babakuran na? Ang masabi ko lang talaga, hindi natin sila masisisi. Kasi nga, likas na talaga sa friend natin na maraming ahas. Ay, grabe naman, oo. So, Ano, smile yan? hindi, sa friend natin kasi marami kasi mga gapang na ganun eh. Oo. So, hindi natin masisisi na, pag akin na to. Oo. Kasi yung iba, Wala, yung may-ari. Ay! kahit sa Manila yung isa, meron din taga dito na, ana-ana din, kamang-kamang din. Kaya gusto ko talagang kayain yung friend natin na, balik tayo sa ex. Iba. Yung sabi niya, at least wala siyang nasasakit sa ibang Wala tao. na nakasagasaan na iba. Binabalikan yung ex. Oo, wala. Tsaka, ano siya, gusto ko siya kasi, pag gusto talaga niya, sabihin niya, friend, may baga ka. Ganun ba? Hindi siya yung nag-aasa na yan. Pero magsishare-share din ng baga. Yung pag galing sa taas, meron pa sa baba. Tsaka ito, tsaka naaalala niya yung mga ex niya, lalo na pag wala na siyang budget. Tapos nakaramdam siya, pwede ba ako magpunta dyan, kita tayo. Ganun siya eh. Ganyan siya eh, di ba? Pag wala nang ano, Pero pag may budget, nakaw muna ako. alis muna ako 3 hours, naka-aircon, pack, Tapos, habang na driver din. Ay, bakit ako si Mangot? Sino yan? Ha? Sino ganun? Ganun? Ay! Another like tsaka heart. Thank you sa heart. Like tsaka heart. It's DJ.